Natutuwa naman ako doon sa comment ng isang kababayan natin ano sa isang hindi ko na babanggitin kung saang lugar pero ang sabi niya ay sinasabi niya doon na karamihan sa mga taga Canada ay parang medyo walang na-achieve sa buhay dahil uh, karaniwan daw na naririnig niya kapag umuwi siya ng Pilipinas ay mga taga Espanya, Italia, meron pa nga daw Italian village sa kanila, meron pa nga daw American kumbaga, community sa kanila, pero wala pa raw siyang naririnig na mga taga Canada or Canadian village sa Pilipinas parang gano'n. Yung ibig sabihin, yung kilala na lugar na nandun yung mga taga Canada, something like that hindi ko pumunta nito dahil sa naasar ako o ano pero natutuwa na ako dahil ang punto niya roon ay walang nararating o ilang taon na kayo dyan pero wala pa raw kaming narating sa buhay o wala pa raw kaming mga pundar something like that um, hindi ko alam kung bakit niya nasabi yon pero nakakatuwa lang kasing isipin ano, na Um, hanggang sa beyond doon sa pag-uusap natin ay pinupuntuhan niya o tinitingnan niya yung ganong mga bagay. Pero ang katotohanan niyan, kahit pa paano noon po sa kababayan natin o sa inyo na mga nanonood sa kasalukuyan, kahit pa paano, I'm very proud to say naman na dahil sa pagka namin o dahil sa pag-immigrate namin dito sa Canada, marami rami na rin po kaming uh, o oh. <laughs> hindi ko naman kailangan sabihin pero just to uh, relate doon sa kababayan natin na sinabi niya na ilang taon na kayo dyan, may narating na ba kayo o may mga naipundar na ba kayo? Yun yung tanong niya kasi, yung, ay mga village, village na gano'n. Pero ang mga kataga-Canada daw ay sad to say, walang, kumbaga, hindi nakikita, parang gano'n. Well, hindi naman siguro sa wala kayo nakikita, bagkos hindi lang siguro natin pinag-uusapan, pwedeng gano'n ata uh, kaming mag-asawa wala naman kami talagang balak na i-publicize pa kung ano man yung na-achieve namin sa buhay dahil sa pagka namin pero gusto kong puntuhan yung binanggit ni ate na kung ano daw ba yung mga na-achieve natin sa buhay no um ayoko sana pag-usapan ito pero just to prove na ang napupunta dito sa Canada kahit pa paano po ay nakapupunta naman ano? kahit na sila sabi nyo ng babang sahod kumpara sa ibang bansa kumpara sa ibang ganito kahit pa paano naman po ay may kinapupuntahan yung aming uh, mga bagay-bagay na pinaghihirapan dito sa Canada iba-iba lang po kasi ang priority ng tao sa buhay ano? pwedeng dito na sila nag-invest o kaya naman dito na sila kumuha ng mga ari-arian sa Canada o yung iba naman hinahati nila kaya naman gusto mong bumalik sa Pilipinas. So, depende pa rin po yan. Ano? Pero sa kaso namin mag-asawa, kahit pa paano ay nakapuntar po kami ng mga, let's say, mga bagay, <laughs> mga bagay sa Pilipinas na kung yun ang hinahanap ninyo. Ano? Okay, unahin na po natin. Ano? Pinagpala po kami na may magulang na may mga angkel na ha, may mga lolo at lola na nagpundar talaga ng mga ari-arian ng mga lupain sa Pilipinas at na ipamana po sa amin. And thankfully ay uh, nabahaginan po kami nung talagang pagpapagal paghihirap ng aming mga ninuno no sa mga lupa na yun. Nga lang, ang pagtatransfer doon ay hindi rin birong salapi o hindi rin talaga uh, mababang salapi, no? Wala gagasos din tayo ng libo, gagasos ka ng mga engineers mo, gagasos ka ng genetic engineer, gagasos ka ng sa registry of deeds para matransfer yun sa pangalan mo para sa titulo mo, no? Parang ganon. So, <laughs> sa totoo lang, ayoko, hindi ako kumpartado pag, pag usapan pero sige, pag-usapan natin para nang sa ganon, ma-inspire din yung mga kababayan natin na pag nandito kayo sa Canada, may magagawa kayo. Yun lang ang ibig ko sabihin dito, no? Pangalawa, yung residential house namin um, lot ay sa kami na, na, sa amin dahil din sa pagkakananda namin dahil kahit paano meron kami ginagastos na accounting sa para ma-transfer yung lupa yung mga yung lupain na minana namin so libo din ang ginastos namin doon no? hindi ko na babalyuhan no para masabi natin na mayroon tayong napupundar kahit paano habang tayo nandito sa Canada. Okay, pangatlo na investment namin sa Pilipinas, ang sinasabi niyo na dead investment. Kahit pa paano po ay nakapagpatayo tayo ng munting bahay natin sa Pilipinas at uh, yun po ang kasalukuyang proyekto natin sa kasalukuyan, ano. At uh, nagpapasalamat po kami na mga mag-asawa dahil biniyaan kami ng trabahong maayos, trabahong kahit pa paano ay makapagpupundar sa Pilipinas. No? Yun yung mga bagay na ipinagpapasalamat namin. Pang-apat siguro na siguro, let's count our blessings, ano, na ng Diyos sa amin sa pamigitan ng Canada ay yung nabayaran namin lahat ng pagkakautang namin sa Pilipinas. Ako po dating guro na may experience sa iba't ibang larangan, ay nagkaroon din po ako ng utang, no? Hindi lingin sa kalaman ng uh, kararami na kapag government employee ka o government worker ka, talagang ang takbuhan ng mga yan, takbuhan namin noon, GSIS, pag-ibig, saan pa, kung saan po pwede makautang para sa ganun makapagpundar ka paano. So yung mga nahiram namin na yun, thankfully, thank God, ay nabayaran namin. Na zero-zero po namin lahat ng pagkakautang namin sa Pilipinas sa tulong din po ng Canada, sa tulong din po ng uh, pagkakanada namin na mag-asawa at uh, nakapundar pa ng iba't ibang gamit no, sa bahay. At po sa Canada ay umuupa po tayo sa isang bahay na isang buong bahay para sa ganun maka-accommodate yung buong family hindi pa po kami kumukuha ng bahay dahil ayaw natin pagsabay-sabayin no, ang gastos kasi mahirap naman na pagsasabay-sabayin mo lahat ng gastusin eh kumbaga parang um, mahirap naman na yung savings mo iwalas iwaldas mo nang at once no so hinihinay lang sa paggastos no <laughs> yung bahay na tinitirhan natin ngayon yun nga inuupahan natin pero in the near future ay kukuha rin po kami ng na sarili naming bahay dito and next yung aming sasakyan So, bale, pangatlong sasakyan na po namin ito Yung kinasasakyan ko ngayon And thankfully, dahil lumalaki yung family Nagsimula kami sa maliit na sasakyan Dahil sabi nga namin, unti-unti nadaragdagan yung family namin dito sa Canada At uh, yun nga, medyo kumuha tayo ng mas malaking sasakyan Para ma-accommodate natin yung family natin Na nagagaling sa Pilipinas paparating dito So, yung mga biyaya na ito, ano pa yung mga biyaya natin? Nakapapasyal po tayo kahit pa paano. Once, isang malayong biyahe. So, tulad po na sabi natin sa mga nakarang vlog natin, every summer, kahit pa paano bumabiyahe po kami ng malayo-layo at requirement po siguro sa amin yun dahil kailangan po sa mental health namin yun, no Sa physical health natin, kailangan natin magliwali para may inspired na naman sa mga susunod na panahon. And dito naman sa province, abot din naman po ang aming punta ng lake, magfi-fishing, magka-camping, o kaya naman ay magba sa lakeshore. So, yung mga ganon. At uh, isa pa na pinakamahalagang investment na na nangyari sa buhay namin ay nakuha po namin yung aming family dito sa Canada. Mga kapatid ko, may kapatid pa ako sa Pilipinas, pero um, hopefully, sa masusunod na panahon, at yung family ng asawa ko sa mga susunod na panahon. Hopefully, this year or next year. no So, kami lang po ito. Hindi ko sinasabi na ito ay para sa lahat. Hindi ko sinasabi na ito ay ay pareho sa iba. no Iba yung kaisipan nila, iba yung pagpaplano nila, iba rin naman po yung sa amin. So, ang ibig ko lang sa, pong sabihin dito to inspire you na kapag nandito po kayo sa Canada, kahit paano, if you are wise enough, if you are good in savings, in saving money, makakapuntar po kayo ng mga bagay na gugustuhin ninyo, no? Makakabili kayo ng mga bagay na either wants or needs niyo para na sa ganon mas suffice po yung pang-araw-araw na na buhay niyo dito sa Canada. So sa nagsabi po na parang wala may yung pa bang nangyari o may nangyari ba sa amin? Ang katotohanan po niyan mayroon naman po, no? marami tayong pagpapala na nanggagaling sa Diyos at uh, sa pamagitan po ng kanda nung tumira po kami dito sa totoo lang, aminin ko po sa inyo, mas nabago po ang buhay namin kaysa nung nasa gobyerno po ako sa Canada, sa, sa Pilipinas, I'm sorry. Gobyerno po ako doon, may permanenteng trabaho. Nandito po ako, ako ngayon sa Canada, privado, at uh, well, part ay private, part ay government kasi autonomous. Yaming institution ngayon. So sinasabi ko lang po dito na hindi kayo masisiro pagdating po ninyo dito sa Canada. Hindi po ito promise ng Canada, pero ulitin po, nakadepende po sa inyo ngayon kasi kung paano nyo naman pagyayabungin yung mga buto na ibinigay sa inyo, di ba? Di ba sa salita po ng Diyos sa Bible, kung binigyan ka ng seeds, anong gagawin mo sa seeds? Saan mo itatanim? No? Pagyayabungin mo ba? Didiligan mo ba? Bibigyan mo ba ng fertilizer para magkabunga ba ng araw? So, ganun lang pong ibig sabihin nun. So, yung vlog po na ito is, is not a hatred or something. Hindi po ito. Kundi, pagpapaliwanag lang po na kahit pa paano, may mga biyaya po tayo natatanggap habang tayo ay naninirahan dito sa kanda. Kaya po sa mga na-inspire sa mga na-inspire po sa mga vlog natin, pagpatuloy nyo lang po yung mga pangarap niyo Wala pong masama dyan. So, mangarap lang po tayo. At para nang po sa mga baguhan, balikan po ninyo yung mga ibang vlog natin. At uh, tingnan nyo po kung baka po ito ay para sa inyo. No? So, pag-aralan nyo lang pong pabuti. So, para sa mga hindi pa po nakasubscribe, please subscribe please mag-subscribe po para sa ganun kahit paano tumaas po yung ating uh, subscription para sa ganun ay maka, maka yung target natin no na 100 kahit paano no so maraming maraming salamat po at kita-kita po tayo sa mga susunod na vlog hanggang sa muli